So, as a person na marami pang kulang sa bahay, natin na siya. So, as mga kulang-kulang ko pa sa bahay, kaya ito hindi, itong photocard ko to. So, nakita ko to sa isang influencer sa Pilipinas. So, naganap rin ako ng ganyang style kasi ito ata yung sakto talaga sa photocard. So, ayun, dalawa yung binili ko kasi alam ko makakarami ako sa photocard. Next, kailangan ko ng ganito kasi so, lagayan siya ng mga maliliit na labahan. Ganyan. Next is photocard binder ulit. So, ayan. Para yan sa mga photocard ko na nandito. Tapos, bilang lumipat na nga ako, kailangan ko na sa bilang gamit. Ayan, bibigyan ko ng sandok ko. Hindi marunong mahilig ako magluto. Tapos, shansi kasi, grabe, kutsara lang ginagamit ko pag nagluto. Tapos, mga kung ano-ano pa ito. Parang kailangan ko ito sa mini-mic na para magamit ko. Tapos, screen protector. Ewan ko tumorder naman ako ng case, pero ayan. Tapos, ribbon. Ewan ko, hindi ko naman natin yung kailangan. Pero ewan ko ba tin-order ko. Tapos, eto. Unbox ko. Kasi ba yung ano noon, yung cutter. Kakailanganin ko rin ng cutter sa ibang bagay. Didestroy ko sila. Dalawa na siya. Software lang pang ng dalawa. Pang nag-iisa sa buhay siya. So, i-assemble ko pa. Assemble na natin kasi matuluto ako. So, okay niya ako pa sa tingin. Essential ko na hindi naman yata talaga essential sa buhay dahil kung ano siya. So, may dumating akong parcel kanina. Tapos kasama rin sleeves. Tsaka yung photocard binder. Doon sa friend ko nung concert. Ganito, as in, ganito yung lagayin niya. So, sabi ko, ganito na binibili ko. Siya. So, ito ng ilaman na. Tapos yung photocard sleeves na to, nakita ko rin to. Akala ko mas Pilipinas na mayroon. So, ganito yung mga gamit nila. Yung color violet yung parang ganito. Ganyan. So, kami nakita ko dito. Hindi ko ganito. So, lahat ng photocard ko, lalagay ko siya dito kasi pasok siya dito. So, unahin ko muna talaga. So, ito nakuha ko siya nung concert. Binigay siya ng katabi ko. So, nalagay ko na yung iba dito, yung mga official photocard na meron ako. So, ayan siya, makakatawa. So, may mga unofficial photocard din ako na hindi ko madala ko. So, nalagay ko pa rin siya sa card sleeve dahil mausi ako. Mausi ako siya. So, ito nga, nilipat ko na siya dito. Dahil ito ko dito. So, nilipat ko na siya dito yung ref magnet ko. Dahil wala ka naman ng ref. So, natin ko siya dito sa pinagalan yung ibang photocard ko. Tapos, usually ako dinadala ng photocard. Ayan, yan siya. Pagkat natin siya dito. So, ito na yung medyo nadalhin yung official photocard. Tulad nga nasabi ko, may mga unofficial photocard din ko. So, napagaling ko sa mga friends ko. Okay. Ito, I'm not sure if ano siya, official photocard dahil bigay lang to sa akin nung nakasama ko din sa pila ng concert. Pero, lagyan ko pa rin siya ng sleeve.
video pala. So dahil na dyan, may mga photocard pa ako na hindi ko pa nalagay sa sleeve. And dahil dyan, i-open ko na yung isa ko pang PM set, PM version nung heaven set. Ayan, so let's go. Na-open ko na yung isa nito, yung signed album ko nito. So same lang naman siya, so hindi ko na siya i-video. Ang pinagkaiba lang yun kasi hindi ko pa na so ayan. Be, baka umuwi ka ulit, be. Be, umuwi ka ulit, ha. So ayan na. Oops. Ako set sa mga ganyan. Kasi medyo nainis ako. Although hindi na maiwasan, like yan, yung wrinkled part na. Hindi siya maiwasan kasi pinadal ko lang naman siya dito sa Pilipinas. Ay, dito sa UAE. So ayun, so pag-open mo kayo, hindi pa ito. Okay, ng taog naman pala lahat. So, ayan yung photo book nila. So, alisin ko mo siya. So, yung nabili ko is, ano siya, with POP. With POP. So, ayan, ganyan pa siya. So, ayan. Actually, yung photo book kung nakaraan, yung sa inopin ko na hindi pa siya nagdigang maigi. No. So, yung poster, ayan siya. Hindi siya ng page. Yeah, ayan yung poster ng isa. In-display ko na. Then, ito, sino kaya ito? Ay, yung CD! So, may CD player naman kami sa bahay. Walang problema if gusto ko siyang i-play. Okay, ang highlight ng lahat. Ito, picture ba ito? Ito lang. Ito yung parang ano niya. Clear card, something cash card. Yan, yan, may ganyan din siya. So, ito, sino kaya? Ito. Oh, si Muzi ulit. Ah, hindi, si Muzi pala yun dun sa ano. Dito sa... Dito. Siya yung kasama dito si Muzi. Ang cute! Okay, sige, pasig na tayo dito. Be, sana umuwi ka ulit, be. Sana ito ba? Be. So, unahin ko na to. Tapos pag na naman siya. Kasi nakaraan mo naman to pag ganun. Sino kaya to? Kung hindi si Minhao to, sana Minyo naman. Sana uwian din ako ng Minyo. Wow, okay. Ala, sino kaya? Parang si Minhao. Oh my god. Hindi ko alam kung paano ko siya ibubuksan. Okay, sige. Pag na lang muna sa akin, no? Bago sa inyo. Para kasi nga reaction to, di ba? Oo, pero okay lang. Nakakatatong ano na ako. Nakakatatong Joshua na ako. Pero okay lang. Okay lang. Si Joshua na yun eh. Nakakatatong Joshua na ako. Ano ba? Minhaw, baka naman. Sunod natin nasa gitna. Ako naman palibay-libay pa. Mukhang ako kompleto ko yung preset. Ha? Wala pa pala ako ng menu. Ng menu ng Uzi. Basta marami pa pala. Pero TKO. Sana uwi naman ako ng menu dito. Ano ba? Kahit sino man to, okay lang. Kasi inuwian naman ako ng jowa ko eh. Doon sa signed album, umuwi naman agad siya. Okay lang. Okay lang. Okay lang na hindi siya. Okay lang talaga. Kasi ang gwapo! Hindi ako makasigap kasi, syempre, nagpapahinga na iba. Ang gwapo! Ang gwapo sa works! Thanks for watching. Yun lang. Bye-bye.